Hello guys, this is Owen again and welcome back to my channel. Yay! Actually guys, hindi po kami makalabas ng bahay dahil malakas po ang ulan sa labas. Kaya nandito lang po kami sa bahay, nanonood ng mga balita. Nanonood po siya ng JP Amazing Stories. Favorite niya po kasi yan. Kaya ang gagawin lang po namin ngayon, mag-stay sa loob. At naisip po namin magluto ng sweet potato cube. Ano kasi yun? Kamote cube. Tsaka saging na saba. Now guys, ito na po yung mga nabili naming kamote at saka saging saba. Nung po nasa bahay na po ang hirap sa akin maghanap ng ganito. Kasi wala pong available doon lalo na po saging saba. Kaya ngayon nandito sa Pilipinas, kahit anong oras po nakakabili ako ng saging saba at saka kamote. Diyan lang po sa may kanto. Susunod na guys ito balat para maagang maluto yung kamote na namin. Honey po, optional lang po yan. Wala po kayong honey, okay lang po yan. So guys, magpapalit na po tayo naman. Unahin muna yung saging, tapos yung sweet potato. Guys, unti-unti na po nagiging brown yung ating sugar. Ibig sabihin, naging caramel na po siya. Pwede na po natin ilagay yung ating na-fried na saging saba na. Halawin lang po natin yung caramel natin at yung saging saba.
everyone watching this video. Thank you so much guys, and I hope you enjoy it, and I hope you subscribe to my channel. Till next time, God bless. Bye.